Ha? First time. Mga ilang oras na tayong naglakad. Oras? Baka ate, Ha? lahat ng mga lahat ng mga taga dito na galing Manila, babaliw pag-uwi. Yun ang Baka hindi yan ko, yung mga nila, yun ang hindi ko alam. Nasa maling tao lang sila siguro. Kasi sa sobrang daming daming lugar na pwedeng magiging napakadaming baliw. Ang Camarines Norte ang sobrang dami. Kumbaga Sa kahirapan siguro, Win. itong na to ang daming nababaliw. Mayaman naman dito. At supplier baga tayo ng ginto. Kaya nga, Camarines Norte. yun ang hindi nila Wait lang, Malapit hinihinga. lang po talaga siya guys. Hindi pati ako naka-rubber shoes. Hinihingal. Hinihingal mo. Grabe. Yung si Kuya, tingnan mo. Kuya, bilis mo! Ano kami ng Kasi pag series vlog ngayon guys, kasi sabi niya wala daw kuryente. tour guide. Hindi daw siya makapag-live. Hindi daw sila makagawa dun sa vision niya. Kaya kasi ang Charity init mo na. Sa loob ng bahay, buong araw walang kuryente. Imbis na yung iba ang iniisip mga maligo, magpalamig. Ang ginawa niya po guys ito. Pinakita tayo ng bundok Wait lang. Ningal ako. sa kainitan. Itsura ko. Aray ko. Malayo na ito. Kaya mo ba ako na mabot ng bigas? Sumakay ka ba? Huwag ka na malikot. 7 minutes na. Kawawa naman. Kawawa naman yung ating katagabuhat. Oh. Ayan guys ha. Ningal ako. Ayan na, ayan na. Ayan na. Dito na yan. Oo. Grabe. Oo, yan na yun. Lapit lang pala. Ha? Malayo. Ayan oh. Pala ko malayo. Ay, putang ina kabayo. Agoy. Grabe na lang natin. Ako. Lakas ni Erwin, oh. Mamaya makagat ka eh. Ha? Andito na tayo kina Kuya Marnie. Mukha tang lang mga tao. Nasaan kay mga magulang niya? Chu! Wala. Tay! Yan. Andito na. Tay, kamusta? Long time no see. Tandaan niyo pa ako? O, yun. Musta si Kuya Marnie? Tagal namin hindi nadalaw. Sabi ko, hindi na yata mapunta dito. Nagkaroon lang po ng problema tayo. Busy lang po. Ayun si Kuya Marnie, oh. Win, ayun, Win, oh. Hindi nakakulong. Nakakulong yan. Pakainin natin si Kuya Marnie tayo. Binila namin ni Erwin ng lechon. Para makakain man lang mamaya. Kapatid din niya na may ano. Ayan. Sana. Sana siya. Ganun pa din. May ano pa din siya. Something pa din siya. Dito lang din siya naglakad. Ano ang pangalan ng kapatid ni Kuya Marnie? Si Christopher. Natandaan ko. Yun mga ka-sold out. In-interview ni Erwin TV yung tatay ni Kuya Marnie kung bakit siya nagkaganon. So, ayan. Ngayon, nakita ko naman yun si Kuya Christopher na meron ding something sa pag-iisip. Paano din siya nagkaganyan, te? Katulad kay Kuya Marnie. Toper. Malaya na lang namin ay ganyan na siya. Bigla-bigla na lang siya nagkaganyan. Ano yun sa... Pero dati hindi siya ganun. Hindi. Matino siya. Ano yun? Na-depress siya? Baka depressed. Na-depress na nangyari sa kapatid niya. Ganun. Di kinaya. Depression na parang nagkaano na sila dito. Nakawa-kawa na daw sa depression. Nahawa na. Kawawa naman yung pamilya na ito. Ano? Ito dyan ang sinusumpong din. Minsan, Ngayon, nandyan din. Nakainom ng gamot. Ano nga po pangalan ng babae na kapatid din niya? Si Marina.
tatlo na sila may mga something sa pag-iisip. Ayun, in-interview sa kasalukuyan ni Erwin TV yung tatay ni Kuya Marnie. Panoorin nyo na lang po sa channel niya kasi nung ako nag-interview dyan kay tatay, ayokong ilahad-lahat. Kaya sabi ko kung kay Erwin TV kung gusto niyang ilahad-lahat kung bakit nagkaganyan si Kuya Marnie. Kayo na po mag-husga, panoorin niyo na lang po sa channel niya. So, andito kami ngayon, abutan ko ng tulong. Kuya Marnie, guys. At tapos na ni Erwin TV interview ang tatay. Hello! Kuya Marnie, kamusta? Tanda mo pa ako? Yung dalawang anak. Tatlo sila. Na-stress kasi sa nangyari sa kanya. Kamusta? Kamusta? Ayos lang. Gusto mo pagkain? Maya. May dala akong pagkain, tay. Bigyan natin pagkain, tay. May kanin kayo, tay? Pagkainin natin si Kuya Marnie. Okay ka lang dyan, Kuya Marnie? Hindi mo na kayang maging okay? Ha? Ano to? Ganyan yan siya, kinakaya niya yung words. Sa nasabi niya. Sana maging okay pa kayo tayo. Ay, Kuya Marnie. Hindi ka naging okay? Huwag ka mawalan ng pag-asa. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Style mo lang yan. Nakabaka na yung kulungan niya. Madami pang umaasa sa iyo. Madami pang umaasa sa iyo. Wala na. Andiyan pa si mama mo. Nagingalo ka na doon. Labanan mo. Labanan mo. Nainom ka kamon ng vitamins. Ayaw mo bagang makalabas diyan? Wala susi. Anong masakit sa'yo? Ha? May sakit ka? Wala? Magaling na. Naliligo ka din? Hindi na. Nakain ka? Gutom? Ba't tatlong anak niya pala ang ano? Na-depress. Yung isa daw ay kinalampunay. Sino? Hinilit daw. Ha? Hinilit daw dyan mag-inom ng ano. Kinalampunay? Kaya sabi ni tatay ay parang binigyan siya ng anak pero parang patay naman daw lahat. Nakakalungkot ano? Dito mo makikita na isipin niyo guys na Sinira nila ang tayo sa buhay ng sarili tayo, isang oo. tao, no? May mga tao talaga na mga masasama ang loob, ano? Pamilya ang sinisira nila saka kinabukasan ng mga tao, ng mga bata. Labanan mo yan para malabas na tayo dito, oh. Kaya mo pa yan? Kaya mo pa yan? Kakaunti. Ano ba ka nangyari sa iyo? Ba't nakaganyan ka? Pumutok. Barilan. Inkwento niya. Okay. May barilan daw. Nung pag-uwi nito dito tayo, Higit nagpunta dito ito. Mga tutulong sa atin. paano yan? Kain ka? Dito daw, sa baba daw. Ano, matutulungan mo ito. Para na lang aso talaga. Kain ka na. Mamaya. Mauna na daw tayo at ang layo daw ng binahian natin. Tapos na kaming kumain. Sa'yo yun, para sa'yo yun. May juice doon, tay. Bigyan mo juice si Kuya Marnie, tay. Baka mabulunan. May tubig naman siya dyan. Paano yan tayo pag naliligo? Dito nilalagyan ng timba.
Siya naliligo. Siya naliligo. Isda sa tatay mo? Isda siya. Ano to dito sa kabila tayo? CR. Ito yung CR. Tatlo pala yung anak mo tayo na ano? Ginawa niyo na pala tong CR, tay. Akala ko, ano nung isa, bahay-bahayan nung isa. Sana sabi ko hindi naman may linting maigitin siya. Lakad lang ng lakad. Ganyan nga tayo, binubugbog naman tayo. Paano kung mapuruhan tayo? Hindi ito isa na pantami. Yung isa. Ito yung nambubugbog, ito ang kinukulong. Yung isa, hindi naman. Hindi yung masyado. Paraglakad lang yun siya, tay. Hindi daw, sabi daw ni tatay, ay minsan daw pag inabot. Naabot. Nadali din. Nabugbog si tatay. Pero hindi masyadong ano. Pag hindi naman siya sumusumpong. Hindi kayo natatakot tayo. Diyan pa din natutulog katabi ninyo. Ipang tabi na lang yung mga itago. Paano yung tayo, hindi natin alam yung isip nila pagdating ng ano, kung susumpungin, sasaksakin kayo dyan, hindi paano? Hindi ba kayo natatakot tayo na hindi nyo rin naisip na gawin kaya sa inyo ng ganun o naubaya nyo na lang po sa taas? Madalangin lang kami. Doon na lang po kayo kumakapit. Hindi namin kayang buhay sila. Alagaan na gano'n. Kain na. Buti tayo. Laba? Ha? Yung ganyan, ano? Kain na. Ayun yung ano. Pinakaya ko na lang ng Diyos. Parang hindi mawala. Pag hindi tawanan doon. Hindi ba tayo umabot sa punto na Kain na dun. Nakain na. Ay, pagkain ka dun, oh. Pasalubong ko. Kain ka na, dali. Sa lang, siguro. Parang sinusubukan na. Kain na. Kainin mo na yung pasalubong namin. Baka kainin ng pusa. Wala na sa kanila. Hindi lang po yung tangi natin magagawa tayo. Pagdasal po natin. Malay natin. May mga magandang paano pag tumanda kayo tayo. Pag hindi nyo na po kayang mag-asikaso, mag-ano sa sarili, hindi. Sino na lang po ang inaasahan nyo? Sabi ko dito sa mga kabarangay na may katutulong. Sakali mo na wala. Dala na lang yan sa sikuan. Bali pinaalam nila po. Parang nararamdaman na rin. Sana ay mo sa karamdam. Hindi yun, tayo katagal tayo. Alam naman natin na kailangan nyo magtagal, kailangan nyo magpakatatag dahil meron po may maasa pa sa inyo. Kasi iba pa rin tayo ang alaga ng sariling magulang. Kasi kung ibang tao mag-alaga mo, hindi po yung gawin. Hindi mo ngayon, payat na yung mga yan. Hindi mo yan pagkatagaan ng ibang tao. Nagkano ang Diyos ka kung bakit yung kanya sa inyo. Alam ko, bibigyan ka kayo ng kabangan. Lalim ng kuwala na tayo, pagdating pala tayo ng sabi. Pati ako tayo, kuwala na gagawin ko. Kuwala lang tayo, ako ay may mga mababait na tayo, pwede ko tayo humiling, pwede ko tayo nanawagan kung ang sabi ko. Ang kailangan natin, sa loob-loob na ako. Hindi
Dito lang po kami ng Kalingap ay patuloy pong maghahanap ng mga bakod at mga kapatulong. Sana ay nakakataon ko tayo kahit mga challenge. Sana po ay makapag-provide tayo ng panggamot ni Kuya Marnie. Kasi kailangan po yan matutukan po yan sa injection. Para hindi na tinatablan yung tatay. Yung gamot po na tinuturok sa barangay. Dosage po yun lang iniinom na tablitas na. Kasi yung tablitas tayo, pampakalma lang po yun. Di ba pag tinuturokan siya, nakakatulog siya. Lagi naman din, no? Tinuturukan. Kaya nakanbal ko sa turukan. Maintenance na po yun tayo. Pero dapat meron pa Sarap. Kuya Marnie, tinuturok na napaturukan mo na yan natin sa naga. na ano na yan. Paano nyo na ibalik siya dyan pag nakawala? Sabi ko ba, dito napapunta sa atin mga sakit ng bata ko. Kasi tayo, alam ng Diyos tayo na kakayanin niyo. Kasi hindi naman yan pwedeng ibigay ng problema sa atin na hindi natin kaya. Ano kung ibinigay yan sa iyo? Marnie, Ano mo? busog na? Okay na? Kaya mo. Kaya tuloy mo lang tayo. Masarap yung ulam mo? And kami naman, pag may Masarap? gustong tumulong, kaya po natin may gustong tumulong Sarap, sarap ulam? para Okay? natin yung injection. Okay? Ha? Matutuloy natin yung buwan. Ay, hindi pa okay. Malaking Gutom pa? baka ito na po yung Gutom pa? pagkakataon. Aguy. Tumawa si Kuya Marnie. Ah, gusto pang kumain? Ah, gusto pa? Umaling na yung anak. Bigyan pa kita pagkain? Kaya, tay, ito po, napapanood po kayo sa buong mundo. So, pwede na po kayo manawagan tayo dahil kami po ay mahirap lamang din po. Pero ginagamit po namin yung aming social papanood po ng iba. Yung mga kailangan, yung mga, may mga medyo maluwag-luwag sa, sa buhay. Kaya, malay natin tayo may tutulong din sa inyo. Kaya, pwede na po kayo manawagan tayo. Ito po ay nangalawagan. Maraming salamat din. Lawyer at brother sa tumutulong dito sa amin. Sana po yung iba dyan sa inyo na may dakilang puso na magkaroon din naman kayo ng atensyon dito sa amin na kami ay matulungan para po dito sa aming anak na may karamdaman sa pag-iisip. Wala na po kami kaya na mamantini dito siya bayiliti hindi kami mahirap may karamdaman kami. Hira na pagtutos ko. Tay, Pagkalubo din sa amin ang kung ano yung dyan para po sa aming pagtutos dito sa karamdaman namin na hindi lang pati tayo isa yung anak nyo may ganyan, may karamdaman siya. Tatlo, pero yung isa okay na. Grabe. Pero, ibos na ito.
Kasi isipin mo, kung sa atin nangyari, kung sa inyo nangyari, hindi mo din maano sa sarili mo, matatanong na, kaya ko kaya ito? Ikaw na isang ito, nagparapasyal dyan. Nagparapilit na kayo ng Sino yun? Ba't siya wala na? doon daw sinikliko sa ilalim. Hindi sa akin. Hindi tawag na. Kaya payo ko po sa mga kabataan, huwag po kayong uminom-inom, lalong-lalo na po sa mga ganito mga liquid, mga kasi uso kasi dito ang ano, kalampunan. Kaya di natin maiwasan na maano tayo kasi ang dami ko din pong nabalitaan dito sa Camarines Norte talaga. Madaming nakalampunay. Bali, nagawa ba natin ng ano pang ano ng walis ting-ting, ganyan. Pero napansin ko naman tayo, madami kayong mga pananim, mga langka, mga saging, mga kamote. Ayan tayo, no? Kaya sipag si tatay guys, kaya deserve po natin tulungan yung mga ganitong tao. Mahirap po Kupra kami ng kaunti. po tayo. Mababa naman ang kupra. Yung pagkupra, may rabi ka din yung tayo. Sa inyo po ba itong lupa? Hindi. Ano, tinat lang po kayo? Sa kapatid ko. Sa kapatid mo po, maayos sa kapatid mo lang din. Yung ganitong mga tao po dapat natin tulungan guys. Kasi madami po tayong, lalong-lalo na po sa Kalingap ngayon, napakadaming pong tinulungan. Halos lahat po ng tinulungan ay mga walang utang na loob. Kaya masakit. Sino yung deserve at ano yung mga kailangan nila na dapat natin masolusyonan. Hindi man lahat, hindi man 100%. Mahalaga magbuwas-buwasan natin yung bigat na dala-dala nila tatay at nanay. So sa lahat po na mga gustong tumulong, pwede nyo pong i-PM sa akin, pwede nyo pong i-PM kay Rich Vlog. Sa lahat po na mga gusto pong magbigay na kung ano-ano, pwede po kayong mag-donate guys, wala pong problema. Hindi po ito panghihingi sa lahat lang po ng mga nakaluwag-luwag sa buhay. Hindi po kabawasan, kasigit lahat, kasigit pagpalain yung taong nagbibigay kaysa binibigyan. Kaya sana guys ay patuloy po natin suportaan yung mga ganitong programa mula sa kanila, kay Kuya Val. Ay, natawa po kayo tayo Si Aileen. Ano yung sa Tiruina? Ano yun ulit? Ha? Sa Tiruina? Nasunod na. Nasunod naman pero Ano? madumi pa din. Problema mo ba? Problema mo? Baka dumihin na talaga yung bahay. Ipatiles ang bahay, paggawa ng bahay. Nung gumawa ang bahay, madumi pa din. Puros uling. Wala pa din guys. Puros uling katabi ka. Dito dati, di ba dinadala sa loob nung hindi pa tiles. Ngayon, hindi naman tiles naman. Doon sa ilalim ng tiles pa din. Dinadala pa din pinapatong sa loob. Kaya hindi natin maiwasan na ganun talaga sila. Pero ang mahalaga, binigyan natin. Malusog. Binigyan natin ng Malusog nga. oo. Walang sakit. Yun ang maganda doon kay Tiruina. Ano? Hindi siya sakitin. Tay, alam nyo tay, hindi na rin po kayo iba sa akin kasi syempre alam naman natin na pare-pares naman po tayo din mga nangangailangan. So, ayun, nagkaroon lang po ako ng konti tay. Kailan ko ding mag-share din po ng ng blessing. So, isa sana pupusuan ko na gusto kong dalawin si Kuya Marnie. At ipag-pray natin tay na sa susunod na araw, buwan or weeks, no? Merong tutulong sa kay Kuya Marnie sa kalagayan niya. Ipag-pray po natin 'yan. Sa abot ng aming makakaya ng aming team si Erwin TV official at saka ako po. So, yun po tay, hindi lang po dito natatapos yung pagbigay namin ng tulong sa inyo kahit sa kunting biyaya or blessing. Ayan po mabalik na lang kami ni Erwin nito. Sana may good news na po kaming maihatid sa inyo at ipag-pray po namin 'yan. Isa ka sa aming priority na matulungan po. Maraming salamat tayo. Magtiwala ka lang kay Lord tay. Pansin ko tayo, hirap kang maglakad. Kayungahin ako. Pag malayo-layo ang ko, lagi ako magpapahinga. Nagpapatid ang ko. Hindi naman kayo nainom tayo. Hindi. Wala tayong bisyo. Parang ako ng pabinga ko. Nagsisikip. Hirap yung tatay maglakad ano?
Kailangan nyo Iika-ika yan siya. Kailangan nyo tayo magpalakas kasi Pundok, Mama niya, nagkakayas ng si nanay, nasaan po? yung mama na nandyan, yung Mm. lola niya naroon doon. Ah, siya po. Matuloy na kami, tay. Sige, salamat. Ayan, maraming salamat din po, tay. Pagpasensyahan nyo na po yung aming konting na iabot sa inyo ng tulong po. Ano po? So, salamat. Ayan, sige po, matuloy na po kami. Ayan, thank you so much po sa mga ka-sold out namin dyan. Bye-bye. Sa mga sa mga always nandyan po na nagmamind sa aking online live selling. Ayan, at kahit papaano po, nakatulong po kayo sa aking pag-online live. At nag-share po tayo ng ating konting blessing sa mga dati ko pong mga beneficiaries. Ano po, shout out po kay Ma'am David, kay Ma'am Luma, kay Ma'am Lorna Biol, kay Ma'am Mighty Bon, kay Ma'am Cha, shout out po, kay Ma'am Joy Tan, kay Ma'am Lerma, kay Ma'am Ralph Banyes, kay Ma'am Asunsinon, kay Ma'am Cesaren Kaliwanagan, kay Ma'am Miss White from Japan. Ayan, shout out po. Kay Ma'am Charito. Ayan, sa mga lahat po ng mga minors natin dyan. Kay Ma'am Christina Canaan. Kay Ma'am Ria Kate. Shout out po. Grabe, hingalingan na naman tayo, Win. Sa lahat po ng mga hindi ko nabanggit, pasensya na po, shout out po. Ayun, oh. ganda nun.